Ito ka ng tagal. Ini pong kal. Ini pong black malan. Black pan. Tama kita black naman. Kaya naman black malan naman. Black. Yung sa lahat, ayaw mo po tayo manalangin tayo sa Diyos. Let us pray. Lady Father, Son, and Spirit. Our Father, in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. On earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our sins, as is forgiven to us. As lead us not to temptation, but deliver us from evil. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Glory be to Father, to Son, and to the Spirit, as to be and shall be world without end. In the name of the Father, Son, and Spirit. Thank you, Lord. Amen. Papasalamat po ako sa araw nito, lalo na araw ko isa rin Antilare chapter, lalong-lalo sa inyong founder, president, lahat. Gusto mo, 3 beses na kami natin meeting, tanggal na. Gagawa niya po bakirita. Founder. Gagawa niya, umuna, warning, di ba? Ito to na hindi, amin na medyo malwalas kami. Medyo malwalas kami kaya ang sitwasyon na yan dito. Pero sana ang ini, kapasukan sana ito. Mas masalsingitan dito, pero ngabe-yabe at tuto. Di ba? Kaya sakit ang dakal, pero sakit lang buntok at mukha rin lang. Lalo, kada meeting, di ba? Kaya din po rin kong active at nakasalamat po. Eko po sasawang sa suporto, lalo na kinkirin kayo kayong official. Kasi kailangan na po rin, humuna kasawag. Kasawag, kaya pa mag-duty, pa mag-aktibidad. Pero muna sarili yung desisyon yung dadalay kayo. Aliwa mo po itang kaluburan niya mo po yung katamang kapatid, magkiyabi na kayo. Kailangan kayo ni tututa mo kay metong at metong. At baloy naman po, ngayon yung panahon na yun karas kayong pera, di ba? Ang kayo magkasira-sira. Sana yung pumalyaran niya katamo ito. Kaya po nang tuburin malyari ito. Kaya katamo, huli yung ating tanah kong simulan. Kaya po, ipagpatuloy tamo yung katamo nga simulan, ating matikita ka problema kung sabihan tao kung na talaga nga gawa tang aksyon kung kanya na kasi daralan talaga kay katamo yan. Pero ikaw malungkot. Kayon. Dumalan mo, unaan man yung problema tamo. Lalo na karang miyembro. Kaya pin po kay kayo founder, chapter president, pasiglay na ipapulalo hindi katabong Candelaria chapter. Lalo na po, ngayon po, bumuna na kayo po kaya po makabebe. Kaya po, proud kaya po, itang presidente kayo, yan yung Candelaria. Kaya lumig po kayo, at ulitan ko, happy anniversary po ulit. Kaya kayo. Salamat po. Ayun kaya katamang, ayun kaya po, magsalita Vice President. Papalakpakan tayo. Magsalita po kayo. Magandang umaga po. Good morning sa ating members, sa ating mga officers. Una po nagpapasalamat ako sa ating mga officers. Sila ang government, sila ang officers, sa ating sa kanilang bandalo. Kahit po muna na numerento pa rin po sila dito. Maraming salamat sa inyong suporta. Dito natin po rin mga members, maraming salamat. Marami po tayo pang mga activity na gagawin. And may mga ibang wala po rito, hindi ko lang kung ano mga dahilan. Pero po, sana po, magtulong-tulong po tayo. Magkaisa po tayo sa mga activity po natin. At bukas po may mga activity po tayo, mamimigay po tayo ng school supply dito po sa ating sa barangay. Ilang yung balay 100 pieces po yun. So dapat po ngayon, dahil umulan, hindi po baka mabasa ang mga bata, so bukas na lang po natin gagawin. And maraming pong salamat sa suporta at sa ating mga officers po. Maraming salamat.
Yung software president po natin, isa ang Candelario. Ay, Vice para Vice. Wala po. Okay lang. Kaya po natin yung ano natin. Vice President natin sa Candelario. Sa po isang kagawad dito. Kagawad po siya, di ba? Opo. Oo, sa po yung kagawad. Hindi po, magandang umaga po. Salamat po sa pakikisa ninyo sa aming anibersaryo ngayong araw na ito. Bali, nagkakaisang taon na. Siguro, kung alam na ako, maraming salamat din. Ito po yung yung sexing secretary ko ng Candelario. At napakasipag. Assistant ko. Ayun po, pagkatago pa, may nagtago, kitang-kita ka namin. Ngayon po, Kanina yung mga opisyal. Rosis, may pakikilala ko sa inyo yung di ba po sa ating mga kapatid, ay di ba pong Thompson? Ito kahit di ba pong branch, basta nasa dito, doon na pa, tutulong at ulitan yung katayo sila. Kaya po itong kapatid na to, dati pong napakasipag sa GMDFI. Siya po ang dating chapter secretary po ng Colgante. At I'm proud po din sa kanya dahil napakasipag po ng taon to. Nagkamali po daw siya nung nakaraay nung pass. Pero ngayon binalik niya po yung tama. Kaya nga po, i-welcome po natin ang pagbabalik po ni Bro Bali. Ginto, palakpakan po natin siya. At magbibigay po siya ng mensahe sa atin. Magbibigay po ng mensahe. Good morning po mga brosis. At hinamin ko po sa inyo, nagkamali ako nung minsan, hindi na ulit yun. Kumbaga nasilaw ako, pangarap ko kasi to, nasilaw ako. Share ko lang po sa inyo para alam po ninyo ano po, kung saan ko galing to. Bakas, ayaw kong gamitin ito kasi rin-respeto ko si Master. Kaya ito, willing akong ipalay sa dati ko ranking. Umalis po ako sa GMDFI MDM na RNG. Babalik po ako sa GMDFI MDM na RNG. Willing ko i-give up to. Ayaw ko kasi ito. Pangarap ko to. Pinangarap ko to, pero sa maling pamamaraan. Nagpa-adapt ako sa iba. Pinangakuan ako na nangako sila, umasa ako. Along the way, sa loob ng 2 taon, doon sa pinag-usapan namin, wala katapat. So pinaasa lang ako. Doon sa pagkakamali ko na may natutunan ako. Kaya sana ako sakasakali na meron sa inyong meron sa inyong, kumbaga may misal sa inyo, yayain kayo, lumipad kayo, at pangakuhan kayo na ranking. Isa lang ang nasasabi ko, kung kayo nyo matulad sa akin, huwag po kayo basta magtitiwala. Bago po kayo magtiwala sa isang tao, pag inalaan nyo muna. Ako kasi nagtiwala kamali. Ba't ako bumalik sa GMDFI MDM?
Isa lang kasi ang hinahanap ko, nandito pa rin, yung hinahanap ko sa GMDF MDM. Solid na pagsasamahan. Nasa puso ang Panginoon, nasa gitna ang Panginoon, nasa gitna ang puso. May puso ang grupo. Ang grupo natin nagkakaroon ng oportunidad ng pagtrabaho, makatulong sa ating munisipal. Kagaya sa Akalip, yung mga tropa natin doon nagkaroon ng trabaho. Binigyan ng opportunity, karoon ng opportunity po sa pamamagitan po ng ating master founder. Pangalawa po, ito po, ibabalik ko po yung dati ko ranking. Babalik ko po yung RMG. Ito po pinangarap ko pero hindi maganda ang nangyari sa akin dito, pwede ko ikita. Po. Kaya sana po, welcome po ulit ako. At papangako po sa inyo na gagawin ko lahat, nakatulong na po muli sa grupo natin. Yun. Yun. Maraming salamat po. At anniversary po muli sa Ordinary Chapter. Ayun po, nagsalita na po ang ating mga opisyal at ang pagbabalik po ni Bro Barry Ginto. Ngayon, siguro i-celebrate na natin yung anniversary dito. Magsimula na po tayo kung ano man yung plano. Ikaw, ang plano mo? Check out! Sasayaw, sino sasayaw? Founder, sasayaw na, founder. Salamat po. Manager, sakala kayo mga founder, sasayaw. Ang galing. Hindi na sila nagsaldi, di ba? Yung mga pangalan. Okay na. Okay na. Sino ba sasayaw? Ay, sasayaw na. Wow, kasi. Punta ating kargaan.